Iba't ibang paaralan sa tertiary at sekundarya ang nakilahok sa 15 taon ng Bicol Regional Military Parade dito sa Naga City. Tagaktak ng pawis at pangangalay ng paa kasabay ng mainit at pabago-bagong sitwasyon ng panahon, hindi ito ininda ng mga contingents na ipakita ang kanilang husay sa pag-indak at pagmarcha, na sinabayan pa ng mga makulay na kasuotan na mas lalong nagbigay buhay at sigla sa kanilang pagsayaw. Ayon kay Lovilla Segura, Vice President for Academics ng Segura Technological Colleges, na isa sa mga nakilahok sa naturang aktibidad na isang karangalan umano para sa kanilang paaralan na makamit muli ang titulo noong nakaraang taon. So nagpapasalamat ako una sa Segura Technological Colleges, administration, faculty and staff, sa ating mga band members, sa kanilang mga parents, sa pag-allow sa kanila na mag-participate dito sa Peña Francia Festival Military Parade. Lalong-lalo na sa aming mga musician na patuloy na binibigyan nila yung kanilang dedication para maipanalo po namin ang laban na to. Nagiliwan naman ng mga manunood ang mga contingents na buong pusong ipinakita ang kanilang galing. Ayon kay Weng Camacho na galing pang Daraga Albay, pumunta umano ito upang makiisa sa mga aktibidad ng selebrasyon ng kafiestahan ni Ina. So far maganda ang parade dito sa Naga. Yearly pumunta kami dito. As in talaga lahat ng delegates, magaganda ang performance, talagang sulit. Sinabi naman ni Mark Anthony Nacion na ibinisita nito ang kanyang pamilya na galing pang Maynila upang ipasyal ang kanyang asawa upang matunghayan ang mga magagandang aktibidad ng lungsod. So, ngayon po, na-experience niya po kung gaano po kasaya dito ang festival po. Kaya ngayon po, di niya po inaasahan ganito po pala kasaya ang pesta dito sa Naga. Yun lang po ako napanood dito sir sa Naga. Sir, taga Manila po ako. Maganda po. Sinabi ko po sa kanya na ito yung araw na hindi mo malilimutan. May kwento mo kahit pagpunta sa Maynila, may kwento mo kung gaano kasaya ang pesta dito sa Naga City. Kaugnay nito, naging matagumpay naman ang sinagawang military parade na inabangan ng mga manunood na dumayo pa sa lungsod. Samantala, bukas naman ang araw na itinakda upang gagawin ang fluvial procession ni Inang Peña Francia at ni Eldivino Rostro dito sa Naga City, na inaasahan na mas lalo pang dadami at dadagsain ng mga devoto. Mula rito sa aking lokasyon, ito po si Melchor Bungulto, BHTV News.